Patay! Patay! Namahid siyang naong. Lack of growth nutrients can slow down Si bone Timos. growth. Give in Pediasure Plus with more growth nutrients. Ano yung insekto ha guys? Mura siya gapas-gapas. Kusog kayo ni siyang maikid. Nara guys. Kusog kayo siyang mukamang. Gapas-gapas. Nga insekto. Suga ng lakaw guys. Muna siya insekto nga nagsaya. Ang yang naong mura gangis-gangis. Gangis-gangis ni siya insekto. Kusog ay siyang lakaw oh. Wow, nice. Kini siya insekto ha guys. Kusog ay ni siyang mo lukso. Ato siyang kanon ha. Kusog ay ni siyang mulumpot. At ang kuhiton. Mulumpot na siya. Tuan lang nga sa atbang. Mausa ni siya insekto ha guys. Kusog yapon ni siyang mo lukso. Maghapon siya nagsaya. At ang kuhiton ha. Ikid.